Telling times and numbers. What time is it? Anong oras na? What time are you leaving? Anong oras ka aalis? What day are you coming? Anong oras ka darating? How many of you are siblings? Ilan kayong magkakapatid? In what order were you born among your siblings? Pang-ilan ka sa magkakapatid? How many presidents came before Rodrigo Duterte? Pang-ilang presidente si Rodrigo Duterte? What day is it? Anong araw na ba? We will leave the day after tomorrow. Aalis kami sa makalawa. We are 6 siblings. 6 kaming magkakapatid. I bought 5 kilos of fish. Bumili ako ng 5 kilong isda. It will be late at night. She's not yet at home. Maghahating gabi na. Wala pa siya. I'm in the 9th grade. Nasa ika-9 na baitang na ako. I've failed twice. 2 beses na akong nabigo. I hurriedly bought 3 pieces of pear. Nagmamadali akong bumili ng 3 pirasong peras. I usually wake up at 6 o'clock. Kadalasan gumigising ako ng alas 6. She is turning 8 on Wednesday. Siya ay magwawalong taong gulang na sa Miyerkules. I ate 3 pieces of mango. Kumain ako ng 3 pirasong mangga. Count the stars in the sky. Bilangin ang mga bituin sa langit. There are 4 men waiting for you in the garage. May 4 na lalaking naghihintay sa iyo sa garahe. 16th birthday is the happiest day of my life. Ang ika-16 na kaarawan ang pinakamasayang araw ng aking buhay. 25 is my lucky number. 25 ang aking maswerteng numero. I will punish you one by one. Isa-isa ko kayong parurusahan. She is my only child. Siya ang nag-iisa kong anak. It will take 10 hours before you arrive. Aabutin ng 10 oras bago ka makarating. I also had a lot of visitors yesterday. Marami-rami rin ang bisita ko kahapon. 12 minutes before 3 in the afternoon. 12 minuto bago mag-alas 3 ng hapon.
34 minutes before 12 midnight. 34 na minuto bago maghating gabi. Where is my pair of shoes? Nasaan ang isang pares kong sapatos? She is 2 inches taller than me. Mas matangkad siya ng 2 pulgada kaysa sa akin. I borrowed 100 pesos. Humiram ako ng 100 piso. It happened 300 years ago. Nangyari iyon 300 taon na ang nakalilipas. I don't have enough time to wait. Wala akong sapat na oras para maghintay.